Hi, ako si Manny at ito ang aking workshop. Okay, so isang DIY battery replacement ulit tayo. Meron tayong BBG dito. Ang model niya is BGA-160. Okay? So, ayan yung model niya. It's BGA-160. Okay? So, palitan natin tong battery nito. So, ang kailangan natin ay maliit na Phillips screwdriver at tweezer. Okay? At yung replacement battery natin, which is ang battery nito ay SR726W. Okay? So, buksan na natin to. So, may mga iba't ibang klase tayo ng battery ng relo. Meron tayong alkaline or alkaline. Meron tayong lithium. At meron din tayong silver oxide. So, ang gagamitin natin dito is the silver oxide or yung SR. Okay? So, ang code ng silver oxide ay SR. Ang first letter niya or first and second letter. So, silver oxide pagka SR. Then, meron tayong LR, which is, yun naman yung alkaline batteries. At yung AG. So, ang pinagkaiba-iba lang niya, mas matagal maubos yung charge ng silver oxide. Okay, so, yun. Kaya pagka nagpapapalit kayo ng battery sa mga meron nagtatanong, pang ilang taon po yung gusto nyong battery? Yung po bang pang 3 taon or yung pang 1 taon lang? So, ang pinagkaiba kasi yun, isang alkaline, isang silver oxide. Yun ang karaniwan. Yung alkaline, commonly 1 year lang ang tinatagal ng lifespan niya. Wherein ang silver oxide is tumatagal siya ng 3 taon. So, silver oxide yung binili natin dito, which is ang number niya is SR726. So, kapag yan, kung alkaline ang mabibili yung ganyan, ang number niya naman is AG2. Okay. So, meron tayong rubber gasket dito, which is ito yung nagsisil para maging waterproof. So, ito yun. So, inspekin nyo. Kasi minsan pag maluwag na yan, hindi na ganun ka-effective yung pag-rubber seal niya. Okay? So, ito yung battery niya. Since dalawa yung nito, analog and digital. So, pansinin nyo, analog and digital. Ang battery niya, dalawa din. Okay? So, ito siya. Ito yung compartment niya. Okay. So mabasa nyo yung meron kasing nakasulat dyan na instruction. After the battery replacement, contact AC with negative using tweezer. So, ito yung AC natin. Sabi niya, ito yung AC yun. Actually, yun yung AC sa baba. Yung connector na nakatapat doon na yun. Tapos ito yung negative natin. So actually itong negative na to, ito at saka yung terminal na yun sa baba. Yun sa board niya. So pagdidikitin daw natin yun. May mga pagkakataon na hindi naman kailangan or pagka naman nag-work na ng nag-work naman yung battery nyo or nag-work yung relo nyo, hindi na naman necessary na kailangan pang yun. I-reset yun. Okay. So, ito, meron kayong susungkitin dito na terminal.
para umangat to. Ayun. So ayun na siya, umangat na siya. So nandun yung battery. Ayun yung battery niya. Okay. Okay, so dalawa. Pick upin lang natin. So ayan, nalaglag na siya. So ito yan. Okay, so ayan yung number niya, SR726. Okay. So siguro naman mababasa nyo. Ayan. So it's an SR726W. Okay. So ngayon naman kakabit na natin yung bago. This one. So itabi na natin tong dalawang battery na papalitan. So pwede nyo palitan ng AG2, kaya lang yun nga, pang 1 taon lang yung lifespan nya. So itong binili natin is pang 3 taon, which is the SR728. So ayan na siya. Then ilalagay na natin siya dun sa loob. And then pagka-close natin, i-clip lang natin to dun. Okay, so ayun na siya. Nag-clip na siya. And ayan, so diba wala pa rin siya. So kailangan natin siyang i-reset. Okay, so ito yung gitnang AC, ito yung negative, so ito yung pagkokonikin natin. Okay, so ayan, so nasundot na natin. Dapat meron na siyang okay, so ayun na siya, nag-on na siya. So ayan na, may power na siya. Saturday. So pwede na nating isara yung ating G-Shock. So since hindi pa naman gastado itong ating rubber gasket, balik lang natin yan dyan. So dapat maibalik natin ng maayos doon sa kanyang rubber groove. Yan. Then itong ating balik natin tong natanggal na spring. Okay, and then the metal okay, and then the screw. So minsan kailangan talagang gawin yung pag connect ng AC sa negative. AC is known as the all clear. So yun yung pinaka-reset nung ng G-Shock. So kailangan mo siyang gawin para ma-clear yung G-Shock mo. Or else pag hindi mo siya ginawa, ngayon hindi mag-on yung
G-Shock mo kahit bagong palit na yung battery mo. So nakita nyo naman kanina, napalitan na natin pero wala pa rin siyang power kanina. So kailangan talagang gawin yun kapag hindi na gano. Pero meron kasing mga may mga iba kasi na pag pinalitan mo, nag-on siya kaagad. Pero since nakalagay naman sa instruction na gawin daw yun, so yun ginawa natin. At yun, nag-on na nga siya. Okay, so ito na yung natin, DIY battery replacement ng G-Shock. Okay, so itatama ko na lang ang oras at date nito, and that's it. Okay na to, nakasave na ako ng 600. By the way, pag pinapalitan mo yung battery nito sa sa mga watch repair, ang cost niya is 300 per battery. Sila na maglalagay, pwedeng ikaw, kaya lang ganun pa rin ang price, 300 pa rin. So since dalawa yon, 600 ang battery replacement. Pero sa akin, same brand din yung yung ikakabit nila, ganito rin. Okay, so nakita ko kasi tiningnan ko kasi kung anong brand yung ipapalit nila, and then that's it, pareho lang siya. But these two batteries, binili ko to, nagko-cost siya ng 80 pesos. Okay? So nakatipid tayo ng ng malaki-laki. So simpleng battery replacement lang. So sana may nakuha kayo sa ating DIY watch battery replacement. And magandang araw po. Ako si Manny at ito ang aking workshop.